Okay, hello guys, and welcome back to Everything Random. And today we will unbox another dinosaur. Actually, dinosaurs. Kasi mag-unbox tayo ng dalawang dinosaur at the same time. Pero parehas lang naman sila. So today we will unbox Velociraptor Delta. Yan. And Velociraptor Echo. Okay. So nag-decide tayong i-unbox sila ng sabay na kasi almost same lang naman sila. Nagkaiba lang sila sa pangalan at sa designs. Pero basically, parehas lang sila. So, let's do this. Unahin na natin siguro si Delta. So, sa box, again, ewan ko kung bakit, pero mas maganda yung packaging nito compare dun sa iba kong na-unbox. Bakit? Kasi si dinosaur or yung dinosaur is balot ng plastic. Kung maaalala nyo, yung iba kong in-unbox is naka-bare siya or open lang. Kaya yung dinosaur ay prone sa dust, sa dumi, sa gas-gas. Unlike this one, balot siya ng plastic. So, hindi siya madudumihan, hindi siya magagasgasan, which is good. So, ganun din si Echo. Yun lang yung katakataka. Mas mahal yung ibang dinos worth 1,500 pataas pero wala silang plastic. But this one is 700 pesos lang, pero may plastic. Ang weird lang. Anyways, let's proceed sa unboxing. So, yung box niya, same lang din naman. Ito yung pangalan. Ano pa ba? Ito yung pangalan niya. 700 pesos nga pala siya. Nabili ko siya ng 700 pesos. Sa likod, meron another list of dinosaurs to collect. So, nandyan sina Dracorex, sina Rampurhynchus, sina Delta, tsaka yung isa pang Triceratops looking dinosaur. So, mag-proceed na tayo. Unbox na natin. Sirain na natin yung box. Ay! Nalimutan ko. Meron nga pala siyang easy open, no? Ito, oh. Pag dito mo kasi binuksan, mabilis lang. No need to cut or no need to use scissors na. Yan, no? Ganun kabilis. So, mamaya, gawin natin dun sa isa. So, bago tayo mag-proceed kay Delta, unahin muna natin yung card. Okay. So, ito yung card. May kasama siyang card. Collectibles card. So, ulitin ko yung review ko sa card na to. Maganda kasi hindi siya nagagasgasan or nasisira nung tape. Diba? Minsan kadalasan yung tape, pag naka-tape na ganyan, pagtanggal mo, sumasama yung papel. So, dito sa card na to, hindi. Kaya, ayos, maganda yung card para sa akin. So, so again, si Delta, yung card ay merong stats. Merong 4 na stats. So, ito siya. Tingnan natin, i-focus natin. Ayan, ayaw mag-focus. Ayan, basta 4 yung stats niya. Strength, speed, intelligence, and aggression. So, si Delta, ang strength niya is 7. Speed niya is 9. Intelligence is 10 because raptors are considered intelligent. And aggression is 9. So, ayan. Ito yung card. I personally collect talaga this card kasi baka pwede natin siya magamit as trading card sa mga in the near future. Okay? So, i-set aside na natin si card. And, kuhanin na natin si Delta. Ay, Delta, natalon. So, eto si Delta. Ayan, o. Oh, ha? So, kung mapapansin nyo, halos kapareha siya ng kulay. Nitong si Echo. Unlike ni Charlie, si Charlie is kulay green. Ito is parang brown or beige or hindi ako masyadong sa color pero parang kulay avocado. Then may mga stripes siya sa likod na dark gray. Ayan, no? Ito yung mga stripes niya sa likod, mga dark gray na para sa akin maganda. Aside from that, yun lang yung coloration niya. Aside dito sa default color niya, then itong gray, wala na. Maliban lang dun sa mata. Yun lang yung kulay niya. So, mag-proceed na tayo dun sa niya. So, gawa siya sa plastic, syempre. Then, itong buntot is, unlike nung iba na parang gawa sa rubber or rubber plastic. Ito, plastic din yata. Then, yung jaw, nagagalaw. Although, parang hindi ko gusto yung ngipin niya. Kaya ba natin i-zoom?
Ayan, local kasi ang cellphone ko. Bibili nga tayong bagong cellphone. So anyways, hindi maganda yung pagkakaano ng ngipin niya. Oh. Parang kumalat yung pintura. Yun. Tingnan natin kung hanggang saan ang kayang ibuka ng jaw niya. Nakakatakot, siyempre, bago pa. Pero mukhang hanggang dito lang. Yan yung buka ng jaw niya. Yung mata niya, medyo detailed, kaya medyo okay. I personally picked this one kasi napansin ko nga yung mata ng isa is parang tabingi. Ito naman ay maganda. So, yung texture, okay. Yung texture niya is meron parang mga realistic na skin ng dinosaur. Although hindi natin alam talaga kung ano. Pero kung ibe-base sa movie, medyo nagmamatch siya dun sa movie. Na yung texture hindi yung sa actual na kulay kasi iba ang kulay ni Delta doon sa movie na Jurassic World. So yung kamay niya, movable. Ayan movable. Both arms are movable. The legs are movable too. Ayan, both legs. Then, pwede ba natin siyang i-stand? Kaya ba siyang i-stand? Kaya. Tingnan natin. Although kailangan mo lang ng i-balance, pero wow, ganda ng posture niya. So, mas gusto ko yung posture niya. Pwedeng pang pictorial. Ayan, tingnan natin. Yan. So, yun. Si Delta. Okay. Proceed naman tayo kay Echo. So, bibilis na natin kay Echo kasi parehas lang naman sila. I-open na natin siya using hindi ko alam kung tawag dito pero tawagin natin siya easy unlock. So, kapag in-open mo siya, ayan diretso lang. No need for scissors. Tada! Di ba? Ang bilis. Again, the card. Ito yung card. Kuhanin natin. Wow! Wait lang. Regarding sa card, I am expecting na parehas sila ng stats. Confirm natin. Magkaiba nga sila ng stats. Kanina, ina-expect ko na parehas sila ng stats kasi parehas lang naman silang Velociraptor. Si Echo, then Delta. Pansin nyo, magkaiba sila ng stats. So, sa speed, same sila, 7. Sa intelligence, both 9. Then, sa speed, sa strength, 7. Sa speed is both 9. Sa aggression is both 9. Pero pagdating sa intelligence, mas lamang ng isa, si Delta. Siguro dahil din to dun sa isang scene sa movie. Siguro dun sila nagbatay ng intelligence. Tingin ko kailangan nating i-rewatch yung Jurassic World 1 para makita natin kung bakit naging mas matalino si Delta. Siguro, tingnan natin yan sa susunod. Isasama ko dito, titingnan natin. Sige. Sa last part ng video, tingnan natin. Pero yon, mas lamang sa stats si Delta. So, Delta won. Woohoo! Let's proceed kay Echo na to be honest, hindi ko gusto yung posture niya. Tingnan mo naman. Mukha siyang padapa. Ano to? Mukhang natalisod, nadapa. Ayan. Ang weird lang ng posture niya. Unlike ni Delta, tsaka ni Charlie, nakatayo sila, kaya ang ganda. Pero pagdating dito kay Echo, parang nadapang pahigang ewan. Ayan. Although, same lang. Yung kulay nila parehas, almost parehas, mas lighter lang si Echo. The jaw, ewan ko, pero mas malaki yung naibubuka ng jaw ni Echo. Testingin nga ulit natin si Delta. Hindi, hanggang dyan talaga siya Pag pinors ko to, masisira So, mas malaki yung buka ng jaw ni Delta. Tapos, namumove din yung arms. Both arms. Yung materials, same lang din nung kanina. Then, the legs, movable. Wow, mahirap igalaw yung isang paa. Yan, okay na. Yung posture lang talaga ang hindi ko gusto. Tingnan mo naman. Ulitin natin nakakatawa yung posture niya. Para talagang tutumba at nadapa. Yan
Anyways, hindi ako happy kay Echo. Medyo hindi ko talaga gusto yung pagkakaayos niya ng posture. Sa kulay, yun nga, same, almost same ng kay Delta. Yung ano niya lang, yung stripes niya is parang blue, light blue. Yun, ganun. Yung mata is okay din. Okay yung mata niya. Overall, okay si Echo. Ang hindi lang talaga okay sa kanya is posture. So, between Echo and Delta, I prefer Delta. Tamo, pagtabihin natin, comparison ng posture nila. Siguro kasi itong kay Echo is hunting posture talaga. Yeah, stalking or sneaking posture. Mahirap din siyang i-balance compared kay Delta. So, ayan, no. Yan. Compare nyo na lang, di ba? Mas maganda kay Delta. Sorry, Echo, ha. So, yan. That's it. Meron tayong isang nakalimutan, which is the DNA code. Ayan, no. Nasa ilalim. Kita ba? So, focus, hindi. Pero meron siyang DNA code. Pwede nyo tingnan yung iba kong unboxing regarding sa Mattel Dinosaurs kasi gamit ko lang yung cellphone ko and sa pagbibideo and dito naka-install yung app. So basically, ang gagawin nyo lang naman dito is using the app, the Jurassic World app ni Mattel, i-scan nyo to, then ma-unlock nyo na yung dinosaur dun sa app. Which is, meron kayo makikita ng mga tips or mga additional information dun sa dinosaurs na yun. So, kung ano yung nakikita niya dito, yun din yung makikita niya sa app. So, kung ano yung tsura niya dito, ganun din sa app. Okay? So, that's it for the review and unboxing of the Velociraptor Delta and Echo. See you again next time sa next unboxing natin ng mga dinosaurs, ha. Next time, try ko rin i-review yung nabili kong 5 Raging Dragon. Hindi, joke lang. Pero meron. Tupalo yon. Then, tsaka yung lightsaber from Star Wars. So, watch out for that, guys. Again, this is Everything Random. Thank you for watching.